Siyam na barangay sa Aroroy, Masbate ang binaha kaninang umaga dahil sa bagyong Krising. Kasama sa mga nalubog sa baha ang Barangay Poblasyon, Barangay Ambulong, Barangay Bagaoma, Barangay Balete, Barangay Planang, Barangay Habuyuan, Barangay Tinago, Barangay Kalabaan at Barangay Syndicate kung saan lagpas tao ang naiulat na pagbaha. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, dahil sa malakas na pag-ulan na dala ni Krising, umapaw ang tubig sa isang ilog sa kanilang bayan na siya namang nagdulot ng malawakang pagbaha. Bali, ano po, opo, ano po kaya yung detour po kaya siya kasi ginagawa pa yung tulay. So medyo mababa siya compare dun sa tulay, yung detour. Kaya yun po, binabaha. Umaga kasi masyado siyang malakas, then sabay nung mataas yung dagat. So yung sa sentro po ng Aroroy, nagkaroon po talaga siya ng baha. Bukod sa pagbaha, ilang puno rin ang natumba dahil sa malakas na hangin. Nagkaroon din aniya ng mga insidente ng pagguho ng lupa. Alam ko merong mga evacuees kaso nag-aantay po kami ng ano po talaga report from the MSWD kasi inaantay ko pa po kung ilan po talaga yung evacuees po na nag-conduct na din po kami ng meeting kasama po council member po and the RMC council po. Tapos yung may mga preposition din naman po ng mga welfare goods. Then yung din para dun sa mga responder namin kasi yung sa baha kanina so dami din nag-respond para kahit paano matanggal yung mga nakabara sa mga kanal. Sa ngayon, paunti-unti na rin humuhupa ang baha sa ilang mga lugar sa bayan. Patuloy naman daw ang ginagawang pagbabantay ng mga tauhan ng MDRRMO Aroroy para sa kaligtasan ng kanilang mga kababayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.